Hello, sa video na to, we will learn how to transfer the entries in CRDJ to JEV or Journal Entry Voucher. Ito ay para sa mga regions or district office na merong multiple bank account. Ito, under main office fund at saka multiple bank accounts na restricted fund. So, gagamit tayo ng Excel na function na pivot table para mapadali ang pag-transfer natin sa ating JEV template. Kasi kung makikita mo itong JEV template natin, itong portion na to, ito yung lumalabas sa debits, no? So, dito mo nire-record yung cash collecting officer. Pwede yung more than one. At dito mo din nire-record yung cash in bank local currency savings fund o pwede rin cash in bank local currency current account. At aside from that, meron din yung ibang project na nakakolekta na tinatawag nating trust fund. Yung kanilang bank account, hindi yan pumapasok sa cash in bank local currency savings or cash in bank local currency current account. Dito yan papasok sa restricted fund. So itong mga to dapat nakasummarize siya. So ang sample ko dito ay ang district ng South Sector Pasay dahil meron silang multiple bank account. Ito yan. Meron silang Airmans, meron silang bank account for Airmans, bank account for Baclaran Tambo, CAA 3, at alam ko meron pa silang nais, no? So, ganito lang gawin yan. Pag ito ay meron ka nang naipasok mo na lahat sa iyong CRDJ, so may mga columns ka dyan ng bank account, di ba, ganyan? Columns ng cash collecting officer, and then ito na yung mga depository bank mo. Either current account or checking account or savings account. So dito, makikita mong entry dito ng distrito na to, district na to. So ito yung sa mga regular projects dito sa papasok, cash in bank savings or cash in bank current. Depende kung ano yung nakalagay dito na bank account. So alam yan ng cashier kung yan ay savings, yan ay current. At dito naman yung sa mga tinatawag nating restricted fund. Ito yung mga funds na entrusted sa NHA to collect. So, these are funds that we collect and then we will remit then sa kanila every 6 months in case sa district na to. So, para mapadali ang pag-summarize nitong mga bank account na to, there are many ways to do this. Kaya lang, magsisingit-singit ka dito sa iyong CRDJ. So, masisira yung CRDJ mo kung magsisingit-singit ka pa ng mga rows to create mga totals o kung magli-link ka pa. So, the easiest way is to use pivot table. So, kung meron ka ng ganito, o meron ka ng ganyan, no? Usually yan, ang gagawin mo lang ay i-highlight mo lang itong mga columns na to. Ito, yan. I-highlight mo lang yan hanggang dito sa yan. Hanggang itong portion na to. I-highlight mo siya. Yan. Hindi mo na isasama itong projects. So, pag highlight mo ganyan, yan. I-highlight mo lang sa district. Itong sa district ng region, South Sector Pasay. Highlight mo siyang ganyan. Yan.
Yan, lahat ng collecting officer na to na si Cinderella Dupitas. Yan. So, yan. I-highlight mo siyang ganun. Mag-click ka lang dito sa data. Data. And then, piliin, hindi pala, mag-click ka ng insert and then piliin mo yung pivot table. Pag pinili mo yung pivot table, ganyan, mag-create siya, mag-click mo to, mag-create siya ng another sheet na pwede mong gawing working paper. So, pag click mo yan, meron ka ng sheet na to. So, dito sa sheet na to, dito ka magsa-summarize, no? Hindi masisira yung gawa mo dito. So, ganito yan. Pag nag-summarize ka na, makikita mo itong mga window na to. So, ito, pag nag-click ka dito ng, mag-click ka dito, click kasi magsa-summarize ka ng bank account. 'Di ba? So, i-click mo to, account number, so lalabas 'yon. So, i-click mo yung column ng kung saan mo dinideposito. Savings. Yan. Ito naman kung yung restricted fund. Pansinin mo, may mga totals nang nakalagay dyan. And then, i-click mo na din. Pwede mo din i-click syempre yung yung cash collecting officer pero hindi na kailangan kasi total lang naman ang kinukuha diyan. So pag na-click mo na ganyan, pwede mo na siyang i-post doon sa iyong JEV. Kagaya nito, cash in bank savings. So dito sa JEV, ito yung JEV, and dito yan. Yan. So para accurate yung lalagay dito na bank account, kaparehas doon ng nilalagay mo dito na bank account, all you need to do is copy. Copy mo to. Copy mo yan, dalawa. Copy mo to yan. Copy. And then, paste value mo dito sa JEV template. Dito. Yan, ka-indent dapat. Yun. And then, next na gagawin ay yung amount na deposit. Okay? So, debit yan. Diyan mo siya ilalagay. Yun. So, meron itong district na to, multiple nga siya eh. Multiple funds siya. Meron siya main office fund, itong dalawa na to. At saka meron din siyang restricted fund. So dito sa ginawa natin na pivot table, meron na rin, ganito na rin siya. So, hindi dito sa column na to. Kasi nag-click natin yung restricted fund. So dito, i-copy mo to, dalawa. Yan, copyhin mo yan. And then, paste mo sa template. Ito siya. Indent. Yan. And then, pagkatapos, yung na-deposit din sa restricted fund. Ito siya. Yan. So, wala kang sa mga summary mo na to, yan, hindi mo ginalaw itong iyong working paper or CRDJ. Ganun pa rin siya. So, next na gagawin mo, dahil na-i-post mo na yon, ipopost mo na tong cash collecting officer na 1,299,000. Ito yung bali na total na na-collecta niya for the month of September. So ito yan. Copy mo lang yan. And then paste mo dito. Kasi kung isa lang ang collecting officer ng district mo, ganun. Ganyan siya. And then pagkatapos yan ay dito sa side na to, ito total mo tong na-deposito na to. Yan. Total mo lang. Sum, and then total mo yan. Comma, punta ka dito, and then enter. So, ito din yung total na nakalagay dito sa na-deposit. Ito. 1,487,000.
Itong sa restricted fund na 845, kung mapapansin mo, ito siya, tinotal din natin, yan, 845,305. So, ito mga to, ang total nito ay nandito. Ang total nito ay nandito. Kasi these are subsidiary ledger account, and ito yung general ledger account niya. Nandito dyan sa side na yan. Okay? So, itong 1,487,000 ay nandito yan. Nandito yan. Andun siya. Yun. Andun siya. Kasi in bank savings, 642, andun siya. So, basically, ganun ang pag-record ng mas madali, no? Na multiple yung bank account mo. And then, the next thing that you need to do is to post na dito yung mga entries doon. Sa yung CRDJ. So, dito makikita natin, meron siyang nakolekta na, so natapos na natin itong portion na to, natapos na natin yan. Ang gagawin natin, yung application of payment na. So, dito, ganito, yan. Itong installment sale receivable, ito siya. So, ipopost yan dito credit. Yan. Paste value ang gagamitin. Paste value. Yan. Next, ipopost ito, hindi mo na kailangan i-post ito dahil itong column na to totals this one, no? So, you don't need to post this one. Next na ipopost natin yung ating other business income. Yan. And dito na yan, nakalatag na sa ating template, other business income. And there you go. So, ang other business income natin ay amortization interest. So, ito yung subsidiary niya. Ito yung general ledger account. So, dito, nagtototal yan dito. Next is DI, door delinquency interest. So, click lang natin dito. Paste value. Next is AI prior or accumulated depreciation. Dito natin sa i-post. Right click, paste value. Next ay yung processing fee. Yan yun. Ang sundries, hindi mo siya ipopost dahil tinatotal lang nito yung columns on the right. So, paste this to the processing fee. And dito, paste value. Meron siyang insurance, indemnities. And dito yan. Ayun. Paste value. Meron siyang miscellaneous income. Paste din. So, ganun lang sa kadali. Paste. Meron siyang clearance and certification. Paste. Ang permit niya is 20 pesos. Nakita ko, 20. So, matatapos na tayo. Meron siyang loans receivable HML. So, itong dalawa na to, itong dalawa na to, ipopost natin yan. HML at saka lot. No? So, yan, dito mo makikita yan. Loans receivable others, HML. So, ipopost mo dito. Okay. And then, yung sa lot naman, ay dito naman. Dito naman siya. Okay. Yung sa iba, meron silang AFP, PNP. And then, meron ditong due to other GOCC. Kasi ito ay meron sa restricted fund. So, dito mo yan ilalagay. Kasi this is a restricted fund account. Ang due to other GOCC is the subsidiary ledger account. So, dito mo yan ipopost under trust liability due to other GOCC. Then, tapos yan, makikita mo, balance na yan dulo. Yan, tama na siya. So, that's it. Bye-bye for now.